Ang daming ano, guys ha. Wow! Oh. Sa mga nakasunod sa video vlog ko, no, galing tayo ng Nova Scotia, kumbaga East Coast doon, tapos dito West Coast naman. Ang haba ng binahe natin. Hindi ako halos umuwi sa bahay. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker, no? Andito na tayo ngayon sa border ng Ontario or Alberta at saka British Columbia. Kita nyo, pakita ko sa inyo. Dito na ako natulog kagabi. Ayan, dito tayo ngayon sa British Columbia. Welcome British Columbia. At nandun naman yung ano, kabila yung Alberta, kung nakikita natin. Magigising ko lang. Guys, dito na ako natulog kagabi. Kape-kape muna tayo. After that ano tayo, Rail and Tongabad. Mag-free trip tayo bago tayo lumarga. Sa mga nakasunod, no, sa previous video vlog natin, nag-pick up tayo ng load natin somewhere dyan sa Calgary, Alberta. Nag-drive lang ako kagabi kasi gabi na. Kita nyo naman sa video natin, gabi na ako na naludan. Nag-drive lang ako hanggang dito, mga 2 oras lang kasi mula Calgary hanggang dito sa border ng British Columbia. Kasi na ako natulog. Kasi bukas pa naman ang delivery. Meron akong full day hours of driving ngayon. Tapos bukas ng alas 4 ng madaling araw, pre-trip tayo. Delivery natin. Now, mag-pre-trip tayo, baba tayo. Pre-tripping ko na to, guys. Tara. Natin yung ilaw. Nakon ba yung ilaw natin? Yan. Alisin natin yung ano. Yan. Ayan guys ha. Dito na naman tayo sa British Columbia. Ayan. Si Cordapia, andun yung Alberta. Sa mga nakasunod sa video vlog ko, no, galing tayo ng Nova Scotia, kumbaga East Coast doon, tapos dito West Coast naman. Ang haba ng binahe natin. Hindi ako halos umuwi sa bahay. Yung previous video natin, dumaan lang ako sa bahay noon para doon matulog. Hindi yun totally reset talaga. Kumbaga ang ginawa ko lang talaga since nasa truck stop naman ako at inabot ako sa Winnipeg, doon na ako nagpahinga sa bahay, nakaligo. Kahit 12 hours man lang nakasama natin ang pamilya natin. Isang tulog. Masaya na tayo nun. Talagang maganda yung binibigay ng company natin ngayon ang mga biyahe natin. Free trip. Kaya sinasamantala ko rin naman. Sabi ng aking safety, pagbalik na daw.
may tumutunog? Oh, yung reaper. Nagbabibrate siguro yan. Reaper, nakapatay naman ng truck eh. May tumutunog eh, paktay na. Yan, oh. Patay ang truck. Oh, oh. Patay ang reaper, oh. Ibig sabihin, may nagbabibrate doon na. Akala ko may tama na naman ang truck natin. Paktay na. May tama na naman ang truck. Naku po. Sa haba ng tinatakbo, tama dito, tama ron. Dito, make sure natin. Alright. Ayos. Walang singaw. Walang leak. Okay. Ilaw. Pataas. Alright. Oh. Temperature 08 at saka 28 ang set point. Marumi na naman, no? Umulan kasi kagabi, kita nyo yung ano, may mga basa-basa. Wala. Sayang lang yung binayad ko sa ano, sa hugas natin, guys. Wala rin. Alright, guys, malamig na. Ang ganda na ng temperature, guys. Ang current temperature ngayon is 14 degrees. Kaya pa naman na naka t-shirt lang. Ayan. Kita natin, guys, nandun yung Roberta. Sulat ko nga yung lakay tracker dyan. Ang daming nagsusulat eh. Sulat tayo ng lakay tracker. Lakay tracker YouTube. Ang daming ano, guys, oh. Sa likod. Wala rito. Lagay natin dito. YouTube. Guys, huwag nyo sabihin nagbantal ako rito kasi talagang linalagyan ng mga tao dyan. Sana hindi ako kasuhan. Vandalism kalakay, sabi. Ito, oh, dami-daming nilalagay, oh. Ito sa akin, ano to ano to sa akin, guys, nabubura to, madaling mabura. Kita nyo nga, may basa nga, oh. Bubura na agad. Moist na. Alright, guys, ayan. Tara, let's bagets. Para hindi tayo abutan ng ulan. Baka umulan eh. Let's go. Magpapapicture din sila sa border.
Ayan guys, papapicture din sila sa border. Alright, let's go. Next stop natin is Sokyos. Diyan tayo sa Sokyos ngayon. Alright guys, ayan. Lulusungin natin yung matarik na kalusog. Malapit ng panahon ng ano guys, malapit ng panahon ng winter. Ano naman yan? August, next month, September, October, November, magsimula ng mag-winter yan. Kaya tapos ng mga kasama natin, mga truck driver na nag-tire check. Basta mandatory brake tire check, kailangan mong bumaba at mag-brake check. Otherwise, pagka may pulis dyan, na minsan ng mga pulis nakabang lang dyan sa gilid na yan. Yan lang sila. Kasi ito, nakita nyo yung mga sign dyan. Slow truck, use 4-way placer. Truck advisory, 50 km/h lang. Nakita nyo yung 8% downgrade, truck gear down, sabi niya. Continue on Highway 5. Ipasok ko na agad sa Gear 8 manual, tapos engine brake number 2. Hazard, para ma-alarm sila na slow down tayo. Hanggang doon sa baba. Yung mabigat pa naman itong pangarga ko. Medyo medyo mabigat, puno hanggang sa likod ng trailer eh. Meron pa tayong driving guys na 90 miles at kalating oras pa. Andun na tayo sa dideliveran natin para alas 4 ng madaling araw. Nandiyan yung runaway lane. Pag naubusan ka ng preno, pasukin mo hanggang doon sa taas yan. Pagka mga ganitong mga truck na nagmamadaling, hayaan lang natin yan. Tayo makipagpaligsahan sa mga truck na nagmamadaling palusog. Isa pa, construction to mamaya may pulis doon tapos tayo. Tapos mahuli tayo pulis.
pababa. Guys, nandito na tayo sa medyo patag-patag pero pababa pa rin, 6% pa rin yan. Dire-diretso lang ako. Ingat-ingat lang. Tuloy lang ako, guys. Guys, good morning. And madaling araw na, alas 3. Alas 3:16 na. Tama-tama alas 4 yung delivery natin. Tara. Nandito ako sa gilid ng karsada. Dito na ako natulog kasi dyan lang naman yung dideliveran natin. Tara. Oh, sarap matulog. Ay nako, ito yung nakakatamad sarap matulog Pero ito magagawa responsibilidad natin to Sorry, can you repeat your name? Nestor Plate number? 2098. Company name? Turk Enterprise. Serial number? 1443M. Knife or a glove? Sorry? Knife or a glove? No, it's live. Temperature? Yes. 0 and 28. It's two temperature, multi-temperature. Nose is 0 and the tail is 28. Okay, please control the subject. Please control the textbook. Sorry? You want me to what? Okay, sure. What door you want me to go? Okay.
Bibili tayo sa tara. Balik muna ako sa tulog guys. Balik tulog muna tayo. Tara. Mas mamaya tawagan ako, tapos na punta tayo dun sa pangalawang drop natin. Tulog muna tayo guys. Balikan na lang natin yan mamaya pag tinawagan tayo. Guys, morning. Uy, ayun. Tapos na. Tara. Yabanti ko, tapos kunin ko yung kunin ko yung papel doon. Ito, aga ko kanina yung mga bandang 5:30. Hindi pa daw. Gumising yan, nung oras na guys, oh. Oras na ba rito sa Vancouver? 6:37 na. Babayin natin, tapos lagay ko yung seal. Tapos babayin natin, lagay natin itong seal. Tara. Okay, mayroon pang ilan na lang. 1, 2 paleta sa dideliveran natin. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa huling delivery natin. Ang bango dito guys, parang cinnamon, yung bagong bake na tinapay. Ang bango, nakakagutom. Sarap. Diyan dito tayo sa number 3. Break the seal. Kailangan ko magpahugas mamaya guys. Hugasan natin yan. Alright guys, antayin ko na lang at mamaya ilalarga na tayo. Meron na rin akong Ace Manifest yan, no? Kunin ko na rin yung passport natin. Pupunta ngayon tayo ng Amerika. Diretso tayo ng Hillsboro, Oregon. Diretso tayo. Salamat naman at diretso biyahe natin. Walang layover. Thank you. Antayin na lang ako guys. Okay. Okay na. Done? Okay. Ayun guys, tapos na. Ang bilis nila, tapos na. Okay, so mag-move na tayo. Tapos punta na tayo ng Amerika. Tara, sarado natin.
Talagang marami guys. Paktay tayo. Kailangan natin magpahugas. Alright guys, ayan. At natapos, ipapadala ko na lang muna sa kanila ito. Siguro tupusin ko na muna o putulin ko na muna itong video vlog natin ito guys ha. Kita-kita tayo sa Amerika. Iikot na naman tayo ng Amerika. At yung load natin yon is papuntang Calgary. Hopefully pauwi na tayo ng Winnipeg. Umalis ako ng Uno guys, August 1. Anong petsa na ngayon? 22. Talagang hindi pa ako ay 21 ba yun? 21. Hindi pa ako nakakauwi. Yung uwi ko sa bahay, tulog lang yun. Hindi yun talagang reset. At least nakatatay sa bahay. Sakripisyo lang talaga kasi ganyan talagang buhay ng isang long haul truck driver, mag-sacrifice. So paano guys, ingat kayo at kita-kita tayo sa susunod na video vlog natin. Thank you for watching. Peace up. Bye bye. Lakai Tracker.